Puri and Jin Ramen. Yes. So let's go. I'm here. Tapa, Betty, and Puri. So that is why it's called Tapa Puri. It's the combination of chapa and puri for the two noodles. Yes. And we are also going to do a mukbang today while answering some questions that I've been asking to my beloved followers and friends. So let's start. I'm going to put some water for the noodles. Okay, so K-chingUs, you can either cook them together for the noodles because you can mix the seasonings after. So I put a half of the water and then let's just wait for it to boil. Okay, so it depends sa inyo guys kung paano nyo siya lulutuin, but for me, I actually cook it under high fire para madali siyang mag-boil yung tubig. Yes! So while waiting sa pinakulo ang tubig, I'm gonna open it. Sachet. And get na lang muna natin yung seasoning. Oops, tabi natin yung seasoning. Sorry, pumasok sa ilalim ng rice cooker yung isa. And yeah, I guess malapit na siya mag-boil. Actually, mag-boil na siya guys. So, tignan natin yung yung kabuuan. And let's have this together. Wala natin dyan. Oh! Ito isa natin. Ayan. Okay, so you can use fork pag nagsisteer, but I usually use tong. Of course, hindi meron din ito. My favorite ingredient. But it's not banana, it's melon. Yeah. Ayan na guys. So since nag-boil siya, pwede mo po siyang i-steer or hindi siya ma-overcook. So babantayan mo siya guys. Ayan. So let's wait for like 2 minutes. Yeah, it depends kasi sa iyo kung paano mo siya lulutuin. But for me, gusto ko yung parang 3/4 cook lang siya. Hindi yung masyadong cook kasi parang magiging parang magiging brittle. So hindi siya masyadong papak kung kakainin. So yeah, let's have it like that. And while waiting, of course, you can actually do some chores while waiting. So ayan, OMG. So kailangan lang natin siyang pagbabaliktarin para maluto yung noodles. O ayan, diba? So pwede mo na siyang ganyan. Okay. Wow, diba? Has. Char, Korean lang. Okay. Wah, 대박이다. 와, 진짜 너무 맛있는데? Okay, so, yeah, you can actually adjust the fire, pero ako hindi ko siya i-adjust para maluto siya agad. Kasi, we will have a mukbang. Oh. Okay, so guys, if you wanted to make chapaguri at home, this is just easy. So, you just have to buy the chapaguri, this one, and the nuguri. Okay? Alright, so I guess, luto na siya for me, guys. So, hindi siya masyadong papatin ko siya. Hindi, joke lang. Papatin ko yung apoy. So, as you can see, hindi siya masyadong malabnaw. Hindi din siya masyadong parang yung siya. So, 3/4 lang siya, guys. Okay, mainit. Pero, ayan. Okay. Ayun. Alright. So, susunod kong gagawin is isi-simmer ko siya. Ano ba yun? Simmer or strain? Basta isi-strain ko yung noodles para mawala yung ano ba tawag dito? Tubig. Para mawala yung tubig. Okay? Kasi, next, magluluto pa tayo ng ramen. Jin ramen. Okay. Jin ha. Anong ginagawa mo dyan? Anyway, magsisimmer pa tayo kasi ibabalik pa natin yan.
Teka lang guys. Ayan, okay. So while waiting, sorry guys ha, kailangan ko siyang So kaya gumagamit ako ng ganito. Kasi, gusto ko siyang, wait, ito na lang muna ang gagamitin ko ha. Ayun. Sorry guys. Plato. Ayan. Okay. So, okay lang yan guys. Gusto ko din naman ng sabaw eh. So, ganyan ko na lang siya gagawin. Diba? So, just simmer lang. Okay, ayun. Diba? Okay. So, kunin ko na lang muna to. Tapos, nalagay ko siya dyan. Para mag-ano ko ng water nito guys. Just be careful na hindi masayang yung noodles. Pero kung ano siya, ready, wala siyang swerte. Simmer lang. O diba, ang galing. Tapos, kuha na muna. Para makapag-simmer din siya. Dami kong satsak guys, no? Parang chef lang dating. Pero pagbigyan nyo na guys, kasi gosh. Simmer ulit para mawalan talaga yung mga impact ng tubig na yan. Tetchok lang. At saka, ayan. Okay, so the next thing that we're going to do, set aside this one. Bye-bye. Okay, ulit. Alright. Sorry guys, pagpasensyahan nyo na. Okay. Ayun. Okay, so ulit tayo ng same na process. Lalagay tayo ng water for the Jin Ramyun naman. So, gusto kong i-try yung Jin Ramyun. Tapos, gusto ko siya actually, na-try ko na yung Jin Ramyun kasi nag-order ako sa mga Korean restaurant. Pero, try kong gumawa ng sarili kong Jin Ramyun. Yes. And, yeah, of course, guys, pwede kayong mag-experiment niyan. So, mag-experiment tayo mga. Kasi gusto kong lagyan ng egg. Pero, let's see kung malalagyan ko siya ng egg. Okay, so, heat. I want to make it easier. So, under high heat siya. Ayan. So, mag-ubola naman tayo, guys. Kukunin ko na lang yung pumasok dito. Ito yung sa Japaghetti. Tapos, ito yung sa nuguri. Ito yung gagamitin natin dito. Yan. Ayun. Okay. Tara na natin yung ramen. Kailangan ko siya muna. Kailangan ko lang waiting. My gosh, Tagalog yun ha. Okay, sorry guys. Sorry ko lang waiting. Ito yung sashi. Okay. Oh! Di pala siya bilog. Ayan. Ang daming sauce. Kaya ko ba ito? Okay. Oh, sorry. Nalimutan ko. Okay, nag-boil na siya guys, so kailangan ko na siyang, ano ba? Ano tingin mo? So again, tip ko lang din siyang gagawin kasi ayoko masyadong brittle na noodles kasi hindi siya mag-aala Korea. Hindi siya mag-aala Korean drama. Charot. Kasi diba yung mga gano'n. Pero bakit pag tayo, para tayong sila. Pero sila bakit ang ano tingin? Ayan, pabalik na rin na lang natin. Oh, see, diba? Ganito siya kahaba guys. Sorry po. Okay, takpan ulit. Ulit lang kasi prepare na tayo ng plato. Same tayo ng plato na gagamitin. I mean, same na color. Kasi, basta, wala lang. Gusto ko lang yung same. Yun. Okay, let's see. You can actually experiment, guys. So, ako gusto ko mag-experiment. So, yeah. Tingnan nyo. Oh my gosh, hindi ko na makalimutan. May sabaw pala dapat tong ramyun, diba? Diba? Ito. May sabaw dapat to, diba? Sorry, cover. So, kailangan natin ilagay itong sauce pala, guys. Sorry. Kasi may, ano siya, diba? May sabaw. So, kailangan natin siya i-mix. Sorry. Kailangan ko nang i-adjust yung fire para hindi siya magbukang tama. Ayun, tsaka ito. Sa kanya to eh. Dito sa'yo. Ayan. Parang hindi na siya masyadong gets pag ganito yung gagawin. So, gamit na ako ng Ayan, ang dami kong chopstick, guys. Pero, hindi ko masyadong alam paano pamit. So, gagamitin lang natin siya pang ano.
Ayan. Oh my gosh. Maganda. Maganda, te. Okay, so to add spice, to add spice talaga. Ang hanghang na kaya niya. Okay. So to add a little bit pala, ganun. Lalagyan ko siya ng egg. Oh, ito talaga yung nagpapaano yun. Tak! Oh, ayan. Ganyan na talaga yung paglagay ng egg. Or baka, joke lang yan. Okay. Ayan. Ayan. Okay, oh my God. Higher! Or baka, medyo maraming ano lang yung nalagay ko, tubig. Kala ko kasi walang ano to eh. Ayun, lutuin na lang muna natin yung etlog. Ayun. Okay, 1 minute. Tapos, tayo magluto. Hindi pala siya pwede dito guys kasi may ano, may sabaw. So, sorry. Babalik ko to. O ayan, ano ba? Babalik ko siya sa landoan niya. Okay, ayan, pwede na siyang patayin. Ay, huwag mo naman patayin din. Ayan, ba? Ah, tita. Masito. Okay. Ayan, der. Alright, isi-simmer muna natin ito guys ha. Kasi mamaya tayo kakain. Ayun. Okay, saan ko ba siya ilalagay? Alright, so next, kunin ko muna siya guys ha. Huwag lang yung aking mahal. Charot. Kukunin ko siya. Charot. Babalik ko lang siya dito guys ha. Kasi mag-aano tayo eh. Mag-gaganito tayo girl. Ayan. So kailangan natin i-ano yung, oh my gosh. Kailangan pala natin siyang ganyanin. Baka kasi. Okay. Lalagyan natin ng ayun. Oops, huwag kang ganyan. There, huwag kang ganyan. Hindi pa ako kumakain ha. Actually, yung japaghetti guys, hindi naman siya maanghang. Pero magiging maanghang yung japaguri. Kasi, maanghang yung guri eh. Ito yung maanghang. Ito yung maanghang guys. Kaya magiging maanghang siya. Ayan, tingnan mo. Ano siya kaanghang. Oh my gosh, sana makayanan ko to. Diba? Gusto ko nang kumain girl. Pero hindi pwede girl. So, ganyan lang natin. Okay, para. Ayun. Ayan. OMG. Kailangan ko siyang kontan. Ayan. Oh my gosh. Parang madami pala to siya. Hindi kaya ng powers ko i-mix dito. Ayan. Ganyan lang. Korean feeling. Ganun. Hindi, joke lang guys. Gusto ko lang talagang mag-ano. So, yeah, if you wanted to experiment it at home, pwede din kayo maglagay ng ano ba yun? Teka lang guys. Carry pa ba tayo dyan? Parang hindi naman siya nag-mix eh. Para kasing ano eh. Basta ganyan yung pag-mix guys. Mimix na natin mamaya. Okay, we're going to mix it again later. Pag hindi talaga kaya kasi gutom na ako. Charot. Okay. Ganyan te. Actually yung ano eh. Ayan. Masyado siyang marupok. Hindi siya masyadong nag-mix. Okay, ayun. Lapit na siya guys. Okay, dyan na lang muna girl. Huwag kang atat. Okay? Ayan. Alright. So, let's have it. Cook time.